Samantala, LGU Manawag nilinaw na system-generated ang umano'y derogatory surname translation sa kanilang Facebook page. Para sa detalye, alamin sa ulat ni Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Nilinaw ng lokal na pamahalaan ng Manawag na system-generated ng social media platform na Meta ang umano'y derogatory ng pagsasali ng apelyido at ilang pangalan na lumabas sa ilang shared post ng kanilang opisyal na Facebook page. Ayon sa pamunuan, walang kinalaman ng page administrator sa automatikong translation na lumalabas kapag tinitignan ng content sa iba't ibang device o language settings. Paliwanag ng LGU, iba-iba ang language preferences at device settings ng bawat user, kaya nagkakaroon ng pagkakaiba-iba sa kung paano sinasali ng Meta ang mga salita. Tiniyak ng LGU na maingat na sinusulat, nire-review at inaaprubahan ang bawat post upang matiyak ang angkop na nilalaman. Nagpaalala naman ang pamunuan na hindi kukonsintihin ang anumang uri ng harassment, pambubuli o malisyosong pag-atake laban sa administrator, manunulat o sino mang nagbanggit ng kanilang content. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.